Ang kapulisan ng Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company na pinangungunahan ng mga team leaders ng ating maneuver platoons at quick reaction team sa pamumuno ng ating Force Commander, Police Lieutenant Colonel Luis M. Ventura Jr. ang puspusang pagsasagawa ng kabi-kabilang drug awareness lecture sa ating komunidad, lalong-lalo na sa mga kabataan at mga opisyal ng ating barangay. Layunin nito na malaman kung ano ang mga ilegal na droga, matukoy ang masamang epekto nito sa tao, mabatid ang mga dahilan ng paggamit ng ilegal na droga, matukoy ang simptomas at sinyales ng gumagamit ng ilegal na droga, malaman ang nararapat na gawin upang maiwasan ang paggamit ng ilegal na droga, malaman ang nararapat na gawin sa nakakitaan ng simptomas at sinyales sa paggamit ng ilegal na droga at alamin ang batas na nakapaloob dito. Ang inyong kapulisan at kayo na aming mga minamahal, sama-sama nating sugpuin ang ilegal na droga upang ang ating mga anak at mga susunod pang henerasyon ay hindi na maperwisyo ng drogang ito. Nandirito kami, ang inyong kapulisan, handang umalalay at gumabay para sa tahimik, maayos at magandang kinabukasan. Ito po si Police Corporal Kid Edsel Pascual, ang inyong police patroller ng Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.